Hello mga kasisi loves and brother loves, it's me again, Sakura Hatanaka channel des. Yoroshiku onegai itashimasu. Good morning, good afternoon, good evening, ohayou gozaimasu, konnichiwa, konbanwa. Sa lahat po na aking viewers. Ngayon po, ang gagawin ko ay mag-unbox. Mag-unbox tayo ng dan. Okay guys, mga sisi loves and brother loves, start unboxing.
kasi pinapansin, kaya ganyan siya. Diba? Mas pinapansin ko kasi ito kaysa sa kanya, kaya siya ganyan.